Ang budol mo today? Helmet. So guys, ayaw niya ng adventure. So pinagpilihan namin itong XD4. Ayaw niya. Hindi naman. Okay lang sa kanya. Kaya lang. That one or this? She saw this one. So nagustuhan niya kasi dahil sa design. So Shoei RF 1400. Yun din gusto niya. Kasi nga yung HJC R511 maluwag sa kanya. So doon tayo sa tama. So this is the design that she wanted. Saman, say hi. Hey. There you go. Mural. Nagkataon naman. May available dito na XD4 na double XL. Ay, so hindi ko alam kung kukunin ko to o hindi. Nag-isipan ko pa. Okay, masaya pa naman tayo sa RF14 natin. Okay din yung fit na itong XT4. Let's see. Tingnan natin kung kukunin natin hindi. Pero yung kay Micah, nililipat na yung cardo ngayon. So, para magamit niya na. Alright? For sure. Yun o. May bagong helmet dito guys. Nabudol guys, nabudol. Ang gusto niya, ang pinagpilihan talaga niya XT4 na aray, na adventure helmet. Sabi niya, thank you guys. Thank you. Sabi niya, di pag naka-adventure helmet ka, lagi ka na naka-adventure bike. Wow! May pride naman siya. Kaya ang pinili niya, syempre, yung may kulay-kulay, may design. Yun ang napili niya. RF1400 na mural. Ayos ba, lab? Nakakapagsalita ka ba naman maayos dyan? Yep, pa. So ngayon, syempre, hindi na natapos yan dyan. Ngayon, pupunta tayo ng Ducati Las Vegas kasi meron silang stock ng transition lens nitong helmet. And meron pa tayong gift card doon na hindi nagagamit. So, doon natin gagamitin yung gift card para naka-transition helmet na rin siya. Alright? So, punta tayong Ducati. Hindi ko siguro iba-vlog sa haba na to, pero Maraming parts. sige, kita-kits tayo sa Ducati. Alright? Let's go. Yun o, naka-transition siya na guys. Halika, punta tayo sa araw. Ito sa araw. Taas muna yung visor. Yan. Tayo natin, didilim yan. Nagsalamin na ako ng ganito. Ha? Hindi nga, para sa helmet. Buti na lang, meron tayong gift card dito sa Ducati. Ang bilis o, nagamit natin sa ano. Ayun o. Oh, ha? Ilim na siya guys. Ganding. Ganda. Yun o. So yun guys. So ang bilis ng biyahe namin dito kasi naka-fast forward yung video. Pero papunta na kami ng Arizona niyan, kaya lang nasira yung audio. And kaya pinag-voice over ako ng editor ko. Kaya dito nyo, napakabilis oh. Parang ano eh, 2 times, 3 times yung bilis oh. Oh, ayan oh. Oh. So yung part na yan, yan kung saan kami dumadaan, yung may construction, nakita nyo yung cone, yan sa may tulay na yan, yung ilalim nyo na yung Hoover Dam. So yan ang ilalim nyan guys. So ngayon, ayan, medyo napabagal kami ng konti, may susundan. Ito yan, okay na ulit, bukas na ulit, ataw na ulit. Lalo nang bumili, yun. Naku, napakatulay. Alam mo yung napakatulay sa si Tenta lang takbo eh oh. Oh, kaya naka-fast forward pala. Yan yan. So medyo mainit niyang panahon na yan. Kaya nagrereklamo na yung aking pasahero na mainit daw. Mainit. Gusto mo yan eh. Di magtiis ka, di ba? Ganun lang naman yun guys, di ba? Gusto niya mangkas, angkas ka kahit mainit. Alright guys, so magkakaroon na ulit ng audio after in 3, 2, 1, let's go. Ito kami, 1.5 miles na lang at nandun na kami sa gas station. So I think from Las Vegas mga ilan ba to? 60 miles siguro? Siguro mga about 60 miles away from Vegas. Tama
Samantala, uminom na yung gas natin. Sakto may gas station dito. Bagas na tayo bago bumalik. Init kanina doon sa packet ng ano, ng Arizona. Mga 105, 106. Nagre-reklamo na yung ampas ko. Pero bitbuti na, medyo kumanimdim. So ito na, dito na kami sa ang pangalan ng gas station ito, Last Stop Gas Station. Dito na kami sa Last Stop Travel Center. Nakapag-stretching, inom ng malamig na tubig, at kunin ang panalo. At least may konting panalo tayo dito. Hindi tayo lugi. Alright, gas muna tayo. Yes sir! Aliko! Alright. Okay ka lang? Kanina breakfast yun. Ngayon, ito na yung pinaka-lunch namin. So dito kami sa gas station. So ako, hotdog, lunch ko. Siya, yung tira namin breakfast kanina. Yung breakfast ko. Oh, adobo ulit. Tangka pa. Ayos, talagang adobo kahit saan. Strike. Hindi na ubos eh. Sige, kaya muna kami bago bumiyahe pabalik. Medyo mainit. So, let's go, let's go. Wala. $2 lang. 55. Ano natin? Pick lang guys. Hirap na kami pa uwi yung ating bike. Hindi na mga 1 hour, pero subukan namin dumaan ng Hoover Dam. Kaya all day riding today. Kaya putol to, siguro isang 2 vlog to. Baka 3 pa. We'll see kung paano. Meron din kami mga windmills dito. Ayan o, lalaki o, ang dami o. Alam mo, nasa Banggi ka lang. Pero hindi ko lang alam kung ano sinusupply. I guess Arizona, pero hindi ko alam kung part ng Arizona. Pero pauwi na kami. 30, time check 3:59. Balas kami ng bahay 7:30 AM. So maghapon na kami nasa labas at nagmumotor. Guys, tingnan nyo naman yung view guys. Mababa ng Las Vegas galing Arizona. Bundok-bundok lang yan pero parang painting, no? Yan binabayaran sa pagmumotor. May lake dyan sa baba. Kaya ako nakita yung tubig doon sa baba. Ako tawag sa Willow Beach eh. Nakapasok na kami dito sa Hoover Dam. I'm pretty sure nakita niya na ito doon sa huling isa sa mga vlog namin ni Bike Boma. Nagpunta kami dito. So first time ni Macy's pupunta dito nakamotor. Kaya nandito na tayo sa side na to. Usually din na natin. How's it going? Got any guns or drones? No. Thank you, you too. Thank you. Yeah. Pretty hot. Nice bike daw, sabi niya. Eh, bayad na ba dito? Wala naman eh. Tuloy. Not in service. So I guess magkakabayad na dyan. Thank you ah. Thank you. Minsan guys, di ba? Minsan nakakainis yung ano eh, no? Tinatawid mo na, di mo nag-thank you. O kaya yung pinagbuksan mo ng pinto, tapos dumiretso lang, parang ang sarap hilahin pa na ba, tapos kaya mo siya magbukas ng pinto niya. Diba? So, nakadaanan tayo ng Nevada. Ngayon, babalik na naman tayo ng Arizona. Ay, mga tao. Hindi ganun karami tao kasi mainit, tsaka Friday ngayon eh. Ayun, Arizona ta. Oh, eh. Ha?
Hindi na ganun kalamig eh. Bitin, thank you. At least may hangin at mainit. Parang blow dryer pa rin. Pero at least nasa lilim. Diba? Kitang-kita, sunog ako sa camera. Oh, itong kasama ko, uwing-uwi na. Basta stay hydrated. Diba? Comment down below ang pinakamainit na ni-ride nyo. Init ng ulo. Ito mamaya pa init na ng ulo kasunod nito eh. So yun guys, pauwi na kami. Ayan, may dumating pang isang bus ng turista dito. So ngayon, uwi na kami. Hindi ko na ipa-vlog yung pauwi. Medyo mainit, tsaka paubos na yung aking battery. Love, okay ka na love? Yeah. Okay guys, so until the next vlog. Okay, maraming salamat sa ating 147 subscribers. Pasensya na kayo at di masyado nakakapag-upload. Medyo busy rin sa work. And sana paki-like, share, and subscribe tong ating channel, no? Para na makidaki pa ito ng konti. Para masaya. Love, naririnig ka na love. Bye-bye ka na. Oh. Bye. Bye-bye. Bye guys. Bye-bye. Until the next one. Ingat kayo dyan lagi. And enjoy. Alright.